Hi guys! Welcome back to my channel and I'm back to my vlog. Ngayon, ang gagawin natin, pupunta tayo ng Ikea Pasay. So, nag-open siya nung Thursday and then we got a booking today at 4 p.m. Siyempre, kasama ko si... yung Asian guy daw. Ang lakas the porn star Asian guy. Kaya samahan nyo kami ngayon sa Ikea. Tignan natin kung anong mabibili natin. Dahil bibili ko ng kawali at kasirola. Hi guys! Hello. So, we're here na in Ikea. Pakyat na kami. So, check namin. Anong meron. Yan. First entrance. Saan ang entrance? Patsik lang po ng bag. Ikea Mall. So I don't know, may 4 p.m. pa naman yung booking namin. So I'm not sure saan ang entrance. Saan ang pila? So right now, nakapila na kami going to Ikea. Tapos, kasama si Des. Yan. So 4 p.m. pa yung booking namin. So, ay, QR code daw. QR code? Ang booking. Oh, nasa akin. Meron. Meron pa. So yun, kailangan ng QR code. And here's the queue. We're excited bumili. Smart ako yung kusilyo kasi rola kawan. Dito po kasi regular limit. Pero pag senior pila ko yung ganda po tayo. Once na present na yung pag-overnight ko na Excuse me, we had a booking ng 4 o'clock. May booking kami ng 4 o'clock. pila ako sa Dito? yun. Mahaba ba yung pila dito? Ayos, sakto lang. Sakto lang. Oo, sige. Thank you. Ang haba ng pila dun. Oo. Sa dulo. So, better na dito. Oo. It's time to do shopping. So, sabi nila, this is the largest Ikea The largest Ikea in Asia. in the world. In the world ba? Nakalagay sa website nila. Oh, I thought in Asia lang. Oh, this has actually parang 3-story of stores. So we're on the first story, very top of the Ikea. Para pababa na lang. Tama ba? Yeah, parang kailangan muna natin kumuha ng baskets. Showroom. Yan siya, lowest price. No, yun yung favorite ko. $4.90 lang, $4.90. $12 yun sa SGO. Here's the showroom. Ayun, na-miss ko yung dilaw na bag. Na bag. That's for shopping, di ba? Chan! Thank you. Borrow a yellow bag. Yan. Kumusta naman ang experience so far? Wala pa nabibili eh. Puro pala. Ayan diba? Dilawan po siya. Lagot ka sa mga DDS. Uy, ito yung sinasabi nila. May Filipino concept. Ito yung Filipino concept nila for IKEA. Like this one, buy ko. Diba? Mala.
Sa restaurant yan. Dito muna tayo sa showroom. Para tignan. 200. Ayan. Look at the showroom. Look at this. Si Asian guy, oh. Alakas maka-alter tayo ng Twitter yung ano niya, Asian guy. Ganda naman ang kwarto mo. Welcome to my room. Actually, this is my kitchen. Ganda. So, picture lang. Oo, picturean mo sila. Para hindi na. Ayan o, pick up this product on Market Hall, Cooking and Eating. So kung gusto mo nito, doon mo siya hanapin. Lalagay mo yung mga ano. Oo nga, naglibro ka pa, hindi mo rin naman nagamit. Nagamit mo naman. Ano ka lang. Tulog ka lang. Yeah, let's go. Ang dami pong dilawan ngayong araw na to. Ang cute to, parang may window sa ano. Parang may window sa loob. Yeah, oo nga. Dear shoppers, Relax. we are committed to the well-being of our visitors. O, sinong place na to? Then, yung isang showroom nila. Cute. Look at this one, oh. Idea para din sa mga kids na mahilig mag-doodles. Pwede niyo ilagay sa frame tapos i-display. And this one, here at the Market Hall. Yan na siya. This one. Living room, mga cabinets. Gusto kong bumili pero iniisip ko paano ko papadeliver ito. Pwede delivery. Free delivery? Oo. Within Manila. Si attorney. Attorney, ba't may bayong kayo sa gilid? Nagko-consult po akong kaso. Ano yan? Ha? May hindi po nagbayad ng utang si Marites. Yung 100,000 na tunay na utang ba? Nagbayad Oo, na? nabayad na po yun. Double. May nagpapahinga po. Ayan. Napagod siya. Napagod siya pero wala pa siyang nabibili. Ayan. Ganda nito. Ganda nung concept nila dito. Tapos kung nagbabasa. O, diba? Tapos may ganito. Oh. Diba? Ganda din, oh. Flash top nito. Ha? Yung best friend mo, ba't nandyan?
Beth! Down na para kunin yung mga items para kunin namin yung mga items na nakita namin na gusto namin. So, let's go! Yan na! Oh my God! Ito na siya! About this one, every product for 100 pesos. Yan. Mga plato, kung anik-anik. Bisa natakto ka, magbasag siya sa tao. Lagay mo dyan. Pag kinalis mamaya, pagpauhin na. Yun lang. Eh, hindi naman punuan yung bus. Carry lang yan. Tara, pasok na tayo dun sa loob. Ha? Picture frame yan eh. Ito na ako bibili. Yay! Mga kawali. At kasirola. Yan. Diba? Ito yung mga gusto ko. Kaya ayoko to. Maababaw to. Tingin tayo. Iba pa. Magkano yan? Kaya 290. Walang malaking kasirola, no? Yun ay bilang malaki na. Kawali yun. Kasirola hinahanap ko. Yung pwedeng pakuluan ng bulalo. Alam mo yun? Ano na lang? Pepper, ano nila. Ayan pala yung hinahanap mo, di ba? Ha? Yan pa lang po yung nabibili namin. Karton. Ayan po. Ergonomic pillow. At the bath. So dito kami ngayon sa mga lampshade. Wala kami makitang okay. Sa hindi ko medyo trip yung iba. Magkano? 400? Yun nga lang, we have to look for someone who can speak for this. Finally, we're going to pay na. Okay. Sorry. So, lumipat kami ng pila kasi hindi umuusad ang pila dito sa counter. Here it is. Ayan. Tapos na kami mag-shopping and uuwi na kami kasi gutom na kami. Tara na. Hindi, gutom. Kaya mag-grab na lang kami pa uwi. Ayun. Sige. Bye-bye. Until to my next video. Bye! Sorry, it's DJ.